Ang kwento ng isang buto Ang tagal ko nang nakasiksik sa madilim na lugar na ito Kailan ba ako makakalabas dito? Nakaririnig ako ng mga ingay sa labas Pero hindi ko naman nakikita Nasa loko ang bola, tay! Yay! Ang liit at ang tinis ng tinig na iyon Gusto kong makita ang labas Ayoko sa madilim na lugar na ito Mukhang hinog na ang abukadong yun. Hinog na nga. Pipitasin ko na para sa iyo, anak. Ay, gumagalaw, gumagalaw ang prutas. Anong nangyayari? Sabi ng buto. Heto na ang abukado. Gusto mo bang kainin, anak? Opo, opo, gusto ko pong kainin. Sandali, natigil ang paggalaw. Bakit parang may humihiwa sa prutas na bumabalot sa akin? Sandale, hintay. Humihiwalay ang malambot na nakabalot sa akin. Sandale, nakasisilaw ang liwanag. Ang sarap ng abukado, Tay. Tuwang-tuwa, sabi ng batang aking nakita. Joey, tingnan mo ang buto ng abukado, ang laki. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaking buto. Napakasaya ko at mag ama pala ang nakapagpalaya sa akin. Ang ganda pala sa labas. Maliwanag, maganda, makulay. Hay, salamat. Pero sandali lang pala ako sa labas. Nagukay ang tatay sa lupa at iniligay ako. Ayoko rito. Ayoko sa madilim. Ayoko. <laughs> Pero walang nakarinig at wala na rin akong naririnig. Madilim malamig at tahimik. Mabuti pa nung nasa loob ako ng bunga dahil naririnig ko ang mga bata sa paligid. Ngayon, wala na akong naririnig. Ayoko rito! Huh, huh, huh. Pero ilang araw pa ay may napansin akong pagbabago sa akin. Tay, may dahon na ang itinanim nating abukado, ang sabi ni Joey. Dahon? Anong dahon? Ito bang mga sumasayaw-sayaw sa hangin? Oo, may dahon ka na. Isa ka ng munting puno, ang sabi ng katabi kong mataas na puno. Maswerte ka. Mabait at malaga ang mag-amang nagtanim sa atin. Sa bawat araw ay dumarami ang aking mga dahon at tumataas ako. May mga pugad na rin ng ibon sa mga sangako. Lagi kong napapanood ang paglalaro ni Joey at ng kanyang tatay. Hanggang sa hindi na naglalaro ng bola si Joey. Dahil tulad ko'y lumaki at tumangkad na rin siya. Binata na si Joey. At nagsimula akong namulaklak. Lalo pa akong diniligan at inaalagaan ni na Joey. Hanggang sa ang mga bulaklak ko ay naging mumunting bungang unti-unting lumalaki. Joey, Hinog na yata ang mga bunga ng abukado, sabi ng tatay ni Joey. Oo nga po tay, aakyatin ko po ang sabi ni Joey. Pero iba na ngayon, mas matangkad na si Joey kaysa sa tatay niya. At ito na naman ang simula ng bagong kwento ng isang buto. At dyan nagtatapos ang kwento ng isang buto. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig sa aking kwento